Hello mga ka-cutify ko dyan. Magandang hapon po sa inyo dyan lahat. Sa lahat po ng manunood nito sa video ko na to. Ngayong hapon or ngayong araw na ito, wala akong, as in dito lang ako sa bahay. Hindi ako nakapag-hiking, hindi nakapag-walking, kasi nga, laging ilang araw ng palaging masama yung panahon namin dito sa lugar namin sa Calatrava. So, noong kahapon yata, may nabasa ako sa social media doon sa lungsod namin na biglang tumaas yung tubig. Tapos, may hangin, may kasamang hangin, as in malakas daw, kasi nga, yung bubong ng bahay nila, dinala ng hangin, natanggal. So, for the safety, dito na kami sa bahay. Kami umalis. Umuulan. Siguro, bukas, pag medyo okay na yung panahon, ayun, mag-hiking na naman ulit. Mag-hiking na naman kami ulit. Kasi nga, gusto kong pumayat. Ang laki ko na kasi. Tumaba ako as in so. Wala. Gusto kong pumayat. Nag-gain weight ako. Hirap. Parang, ang bigat na ng katawan ko pag mataba, di ba? Ang bigat ng tiyan ko. Hindi ko maintindihan. Kaya gusto ko talagang mag-walking ulit. Ma-exercise. Para for the healthy, di ba? For the healthy of our body. Yun. Di ba? Kailangan naman talaga natin yung exercise daily or 3 times a week. Pwede na yun, di ba? 3 times a week para magstay tayo sa healthy body. So, bukas, siguro mga hapon, napagsunduan namin ng mga kaibigan ko na mag-walking kami ulit or mag-hiking kami ulit sa hapon. Pag okay ang panahon. Siguro naman, pag okay ang panahon, update ko kayo bukas. Mag-live ako ulit bukas. Yun, napag-usapan na kasi namin na tapos ngayon, dito lang talaga ako sa bahay. Kasi naglalaro ako ng Axie. Guys. Walang magawa. Laro-laro lang. Laging nakaharap sa cellphone. Kaya nga siguro tumataba na ako lalo. Dahil nga walang exercise. Lagi nakaupo. So gusto ko naman pumayat kahit konti lang. Dati kasi yung baywang ko is 25 to 28. Ngayon, parang parang 33 or 34. Di ba? Ang laki na. Ang laki ng pinagbago ng katawan ko. Panay kain kasi, tapos wala nang exercise. Minsan naman kasi nadadala ako sa katamaran ng katawan. Katamaran ng utak ko. Nakakapagod naman kasi minsan kami na nag-uusap, ayun, nagpaplano kami na madaling araw gigising kami para mag-walking, mag-exercise or jogging, ganon. Kaya lang nauna yung antok. Gusto ko pang matulog sa ganong oras. Madaling araw pa naman, alas 4 or 4:30 ng umaga, madaling araw. Diba? Ang sarap matulog. Lalo na malamig ang panahon. Gusto mong bumangon, kaso lang, parang dinadala ka ng katamaran ng katawan mo. So,
kailangan talaga lifestyle. Ano, ibang tawag dito? Baguhin yung lifestyle natin. Ko. Sa gusto pong pumayat siya, ayun, ma-exercise tayo. Bukas. Mag-live ulit. Okay. Siguro ngayon, yun na lang. Parang, wala na yata akong sasabihin. Ano na, yun lang. Okay. Okay, thank you guys. Thank you for watching. Maraming salamat po sa panunood po nitong video ko na to. Thank you. Ingat po kayo lahat dyan. God bless. Yun.